Yan, umaga na. Ito yung ikatlong gabi ng simbang gabi. Madaling araw. Pauwi na ako. Simbahan namin. Maliwanag na. Nakakakwentuhan ko kasi yung kaibigan namin na umuwi pala sila. Galing din sila ng Toronto. Saktuhan ko dyan sa simbahan. Siyempre si Isabel and Joanne tulog kasi pagod yun. Galing kami ng swimming kahapon sa Hibiscus. Kaya pagod yun. Sila mama and papa. Pagod yun. Ganda magsimbang gabi. Ang dami rin kasi naglalakad tuwing umaga. Kahit napakadilim ng daan. Tapos siyempre na-miss ko to. Sana makompleto kang siyam na madaling araw. Pero baka magsimba kami ng katedral. Pero hindi ko alam kung kailan kasi gusto nila papa and mama and si Joanna gusto magsimba sa katedral sa Naga. Tapos mamaya pupunta kami ng Naga para meet sila best friend Teddy. So ako ay matutulog muna. Mamaya ulit. Kami na naman magkakasama. Yan. Galing kami ng Greenwich. Thank you, Dong and family. Iba talaga ang sarap pag libre. Pag libre. Yan. Papunta kami ng indoor playground para din sa mga bata. Tapos katabi lang yun ng Nike sir? Nike, katabi lang yun ng Nike. Ano yung outlet? Hindi na ko na kayo makakaiba. Nike outlet ng Naga Meron ba sa Pinas? Wala na. Dito lang ata. Dito lang sa Naga City ang Nike. Ang ingay ng mga kanina pa yun sa Greenwich. Nag-traffic kami dito sa may SM Hey, be careful mga tamaan si Papa. Okay, let's sing a rock star. Wait. You know what? Punta kami dyan sa Coffee Mama. Ayan. Wala na kamo sa endo. Kamusta mo ng presyo dyan? Oh yan, nandyan pala yung Nike Factory. Yan. First yan sa Bicol Nike Factory store na yan. First yan sa Bicol. Nakabakal ka na? Nakabakal ka na dyan? Day pa. Let's do it. Coffee Mama. Demonstrate din Ha? May tao? Kita lang. Sa habang naglalaro ang mga bata kayo kape-kape. Kwentuhan. Nagbebenta naman pala.
Ikaw ba? Nag-iiwo ka? Sige lang, isayo pa ni. Amerikano ba? Manifesting soon. Ayun yan, best friend. Babakalan ka kayo doon. Basta din rin naman dapat. Isi-surprise ka kayo sa anniversary nito. Nandito kami sa Opima. Dito sa Diversion Road, Naga City. Ay, subag ko. Iya, si Joanna, ewan ko dyan. Palagi naman nakikita mukha sa camera. Sabi ko na rin. Kasama namin sila, of course, si best friend. Yes, kato Mga sinashoutout best lang friends. ako. So, mga kasama namin yun. Kaya baka sa vlog mo niya. Ayun, Ang nasa tawag vlog dito, na. inuopera na si si Isabel, ni Ate Coco. May pasyente na sa gilid. Ang baba nito, yung Nike Factory. Dadaan siguro tayo mamaya. May bibilin daw si Sir eh. Napailig pati Yung Napailig Kim Sabot mo, lahat lang dahil nakasabi siya. Aram mo doon, so ganyan regalo kid. Pero dapat best friend, pag tiniregaluhan ka niya, pang sarong taon na yan. Hindi, bako lang sa taon. Hindi ko lang sa pang ever ever. Which one? Maganda dito sa ano, Coffee Mama. Ito. So, kami ay nagkakapi-kapi lang. Paano na kayo makakachismis kung paparami? Mamaya na yung chismis nyo. Oh, share muna natin sa kanila tong lugar. Oh, di ba? So habang naglalaro tong mga sisiw namin. Ang iba na yung Di ba? Naglalaro tong mga sisiw namin kami. Nagkakape. Di ba? Tahimik lang. Kay Isabel kaya, Diba? siya ang worry ang ibang Sa labas nandiyan. Oh. Highway na yan. So kami ay magkikismisan muna mamaya ulit. Kami bibelo muna. Iba ka talaga dyan, best friend. Iba ka talaga best friend. O yun, mamaya na. Bye. Diba? Filter. Mayan filter, uy. Hindi ka naman kung Mama, you need to eat. no, ano okay. Alam mo, makikita ang problema, takot problema, nakita masakyan, mga jeep pa. 2 days later.
Nandito kami sa katedral. Yay! Dito kami magsisimbang gabi ngayon. Papa Tutol. Porta di Maria. Ay. Yan. Yan. Ang ganda naman dito. Oh, kami Isabel. Look. Hi! Hi! Yan, yung simba kasi namin 9:30 pa ng gabi. Nagsisimula pa lang yung unang misa. Maaga kasi yung parking. Kaya maaga kami dumating. Mamaya video ko yung tapat pero gusto nila maglakad-lakad muna dito sa labas. Ganda naman dito. Wow! Naalala ko yung Peace Arc. Yung parang ganitong arko, Canada and US. sa British Columbia. Wow. Fireworks na bell. Fireworks. Bago magsimba, puto bongbong, bibingka. Oh, si video. Sarap. Nobel. Nobel. Sleepy na? Meron pa tayong 45 minutes pa. Dahil patapos na ba? Ayo. Halata lang. Kakanta na eh. Mga 9:30 po yan eh, ang sunod. Dahil? 9:30 PM ang sunod. Maarali pa kaya yan. Marali pa, ayo. Pahangos Oo. pa man si Father. Naka-live nga sila sa labas oh. No! Mayroon ka makawatan. Oh, okay na. Takbo na naman. Kami naman ang papasok, patapos ng mas. Tadi, memories talaga ni Diri. Oo. Kaya ang service ko kanto. Basta. Hindi ako Memories. high school, college. Pag wala pang service. Dito sana kami kakasal ni Joanna, kaso Nakapromise ako dun sa isang nakapromise doon sa isang church sa San Piña Francia. Dito Francia? pinasal si Kuya tsaka si Helen. Si Helen. Mhm. Tapos magpapabook na sana ako, Daddy. Sabi ko, Oh. shucks, di pwede. Nag-promise pala ako dun sa isang church. Oo. Naku, ikakasal ako doon. Naku, ikakasal. Nagpapasalamat sa biyaya ng buhay as ipagkamot na pinakabanal kan sakramento ng matrimonyo na inakupan sa mga Kung may washroom, Daddy, gwa 5 pesos. 5 pesos? Malinis ka. Ang ganda ng sindihan ng kandila. Kada akong Daddy nagdagdag. Kasi ito dati itim to eh, di ba? Yung Pininturahan nila. color ng semento. Ang kagurangan, mapa sa indo. Puti na. Didokuan payo sa paghagad ng bendisyon. At Ito yung usong ito yung usong ngayon dito sa Pilipinas, e-bike. Di ba? Dami Pag na. umuulan, Oo. parang pang golf. Parang golf cart. Tapos na. Pasok na tayo. Maghihintay kami hanggang 9:30. Saktong
alas 8 pa lang. Tapos pa lang ng mas. Bali nakalima na ako, nakalima na ako, pang-anim ko ngayon. Kaninang madaling araw, nagano rin ako, nagsimba. So, pasa ko mamaya para sa misa Aguinaldo. Kasi simbang gabi rin to eh. Ikaw pa, maluwas kami. Ang ganda naman ng simbahan na to. Dari, mapakagita ko, makagalawa tayo. Tapos na ang misa. Ayan, uwi na kami kasi ano na yun. Mag-11 na, 11 p.m. Kaya pala di na bumalik doon. Tulog na ang bata. Hindi ang pakal kong simbahan, oh. Oo nga, ni. Oo, picture, ano. Hmm. Ganda. Ganda. Talagang paputok yan o drawing lang. Ganyan. Oh. Siguro piga na po nila capture. Ganda. Ito. Pinatron siya lang yan. Hmm. Belen. Belen nila. Ito ang pari ito. Nahiling ko na ito duman sa ano. Sa likod, nakatukaw. Ayun.